Matagal nang ginagamit ang radar technology. Ibig sabihin ng radar is radio detection and ranging. Gumagamit ito ng radio waves or electromagnetic waves para malaman ang layo at bilis ng isang bagay or sasakyan. Ginagamit ito ng mga barko, eroplano, at iba pang mga klase ng sasakyan. At available na rin ang technology yan sa ating mga siklista. Magagamit natin yung technology na yan gamit ang mga radar taillight at yan ang pag-uusapan natin ngayon. I-unbox natin at papakita ko sa inyo anong feature anong meron dito sa IGP Sports Smart Radar Taillight SR30. Good day mga kaibigan! Welcome sa another unboxing episode ng sa ating vlog, and today ang pag-uusapan natin, bagong-bago pa from IGP Sports, the SR30 Radar Taillight. So yan, pag-uusapan natin radar technology. Ibig sabihin nito, makikita mo kung may coaching parating sa likod nyo, malalaman nyo kung gaano sila kabilis, pwede sila mag-send na notification sa inyong head unit. Yan ang pag-uusapan natin, i-unbox natin, papakita ko sa inyo lahat yan. Alright, so umpisa natin yung unboxing. Ito yung box niya pag binili nyo. Makikita nyo, no, parang meron siyang waves dun sa pinaka-box niya na medyo hindi masyadong kita, kulay white din siya. Pero nagustuhan ko yan sa kanya. Sa gilid, mabilisan lang specs. Ayan, 1.6 km visible distance. Ibig sabihin yung liwanag niya, maliwanag siya. And kita daw hanggang 1.6 kilometers. Multiple modes, smart alert. Compatible siya sa iba't ibang device, hindi lang sa mga IGP Sports, kundi sa iba't ibang GPS computer. Nakasulat sa kabila, smart radar taillight, guard your every ride. Alright, sa likod naman, illustration kung paano siya dapat i-mount sa seat post nyo. Yan yung kasama niyang mount. And of course, you have to download the app para ma-sync siya or ma-pair siya sa inyong device. Alright, huwag natin patagalin pa, buksan na natin. Ito yung laman niya. Okay, ito na yung pinaka-unit. Meron siyang protective film, tanggalin natin yan. Yung mount sa likod niya is katulad sa mga GPS computer, like sa IGP Sports, Magin, Garmin, ganyan. And meron siyang isang pindutan sa ibabaw. Ano pang kasama niya? Siyempre may mga pang-mount din siya. Yan, isa to sa mga mount or yung rubber mount. Of course, user manual kasama yan. At iba pang mga hardware para sa mount niya. May kasama din siyang Type-C na USB cable kasi yung port niya is pang Type-C, so ayan yung kasama niya. And also, ito yung pinaka-pangkabit niya sa likod or yung pinaka mount niya, or dito siya i-mount pagka nilagay nyo sa seat post nyo. May kasama siyang tatlong goma or para siyang o-ring. Yan yung ginagamit pang kabit sa seat post. And also meron siyang tether, yung tali para in case na malubak kayo, hindi siya mahulog. Baka hindi nyo mamalayan, wala na pala yung radar taillight nyo, no? So kaya kasama yan. So katulad nga na nasabi ko kanina, isa lang yung pindutan niya, yan sa ibabaw. Kailangan nyo lang i-hold dyan, hold for at least 2 seconds and then bubukas na siya. Ayan. So gusto nyo baguhin yung mode, yan din yung kailangan nyo pindutin. Pindutin nyo lang na isa. Ayan. Kada pindut nyo, mag-iiba siya ng mode. May kalakasan yung ilaw niya, no? And according to their website, visible to up to 1.6 kilometers. Yan. Pati sa gilid niya, may ilaw din siya. Kabilaan yan. Meron siyang isang ilaw sa baba. Yan, napakaliit lang. Yan yung malalaman kung anong status niya. I think nailaw yan ng blue or red. Check nyo lang yung manual para sa detalye kung anong ibig sabihin ng ilaw. Ito nga sa likod yung charging port niya. Type-C na siya. So ngayon naman timbangin natin kung gaano siya kabigat. Ito yung una natin pinaka-unit lang mismo. So yung pinaka-unit is 69.3 grams, no? Yan. Sama natin yung pinaka-mount niya and also yung goma. It's 108.5 grams. So may kasama siyang dalawang rubber mount. And ito yung isa. Gagamitin nyo to kapag aero yung mga seat post nyo or may pagka-flat yung seat post nyo. Ito namang isa para sa mga round na seat post or kung medyo malapad yung seat post nyo. Ganito yung gagamitin ko kasi ganitong klase yung para sa seat post ko. So yung mas malapad siya. Pero kung kailangan nyo naman ng isang klase, madali lang siya. Tinatanggalan to. Papalitan nyo lang siya.
Ayan. So, para na siya doon sa mga bladed or flat na seat post, no? Ganito lang siya kasimple install, no? May tatlo siyang goma or parang o-ring na kasama. Yun ang gagamitin mo pang lock sa kanya, sa mount niya. So, ganyan lang. Lagyan natin siya. So, yung mounting niya sa likod is parang mount lang din ng Garmin. Parehas lang din. Actually, kasya nga siya sa mga cyclocomp sa mount ng cyclocomp. Ayan. Pero syempre, hindi natin dyan lalagay. Lagyan natin sa likod. Okay naman tong mount na to. Wala namang problema dyan sa kanya kung gusto nyo siya dyan. Pwede pa rin kayo maglagay ng saddlebag. But for me, tinanggal ko na yung saddlebag ko and gusto ko sana dito siya nakamount sa taas. So ito yung mount na binili ko para mas maganda tingnan. And ayoko nang may nakaklamp sa seat post ko. So ganito yung itsura niya. Lagyan lang ako ng link sa description kung interesado rin kayo. So para sa akin, mas okay yung ganitong klaseng mount. Dahil mas mataas siya. Feeling ko mas sakto to kapag nakatapat sa mga sasakyan. So, ganito siya nilalagay. So, andito kasi yung radar niya, yung pinaka-radar niya. I think pag ganyan siya kataas, mas malawak yung masasakop niya, mas makukuha niya yung tamang distance. And of course, pag mataas yung ilaw, mas madaling makita ang sasakyan sa likuran mo. So, tinry natin siya sa labas. Ayan, ganyan ang itsura niya. Medyo malayo tayo dyan sa bisikleta. Gusto lang natin makita kung gaano kalakas yung ilaw niya. According to IGP Sport, maabot ng 20 hours ang battery life ng kanilang radar taillight. And ganito naman ang itsura kapag may notification kayo na-receive sa head unit nyo, magbe-beep siya ganyan. Papakita siya ng kulay pula kapag masyadong mabilis yung sasakyan na parating. And dilaw naman kapag hindi sobrang bilis. Ito naman yung iba't ibang klaseng mode niya, no? So unang-una dyan yung solid. So hindi siya namamatay, naka-solid lang. And then peloton mode. Mas mahina lang siya ng konti sa solid mode para hindi nakakasilaw sa likuran nyo. Susunod dyan is yung pulse mode, yung medyo nagbe-blink siya or parang humihinga siya, na lakas na hina. And ang susunod dyan is night flash. Sa night flash, nagbe-blink na siya para mas visible ka sa kalye, lalo na pag gabi, no? At yung susunod dyan is day flash. Mas malakas naman siya kumpara sa night flash dahil sa pang-umaga siya ginagamit. Alright, so what are my thoughts or anong mga naisip ko sa kanya? Kailangan nyo ba talaga ng radar taillight? I think para sa akin, magagamit ko to kapag nag-long ride ako, like especially sa more Tarlac na wala masyadong sasakyan, and then para maiwas ka magulat na may sasakyan sa likod nyo. But kung nasa Manila kayo or nasa medyo city kayo, hindi nyo siya masyado magagamit yung alert feature niya na kung saan makaka-receive kayo ng tunog or magno-notify sa head unit na gamit nyo kung may parating sa sasakyan. Kasi pag marami nga sasakyan, obviously na sunod-sunod yung tunog niya or beep niya. However, magagamit nyo pa rin siya sa ganong case. Pwede nyo kasing i-turn off or i-off yung notification sa head unit nyo. Ang mangyayari lang sa kanya is, iilaw lang siya every time na may parating na sasakyan. So, yung ilaw na yon, malaking bagay na rin yung makakatulong yun para makita kayo ng mga sasakyan sa likod nyo. Lalo na pag medyo madilim pa or gabi, yun yung magiging magandang benefit niya. For me, yung settings ko sa kanya is lagi siyang naka-off lang. Basta automatic iilaw siya kapag may parating na sasakyan. So, hindi mo siya kailangang i-on, i-off kapag gusto mong maging visible ka sa daan. Pwede mo siyang i-on lang and then may settings nga sa kanya na naka-off yung ilaw niya palagi. But anytime na may parating na sasakyan, magbe-blink siya or iilaw siya. Yun yung gustong feature ko sa kanya. The only challenge when it comes sa mga ganitong radar taillight is gaano ka-accurate yung radar niya. Itong mga radar taillight na to kasi pwede siya magbigay ng false positive. Ibig sabihin, hindi siya mag-alarm or hindi siya mag-notify sa'yo pero may parating na pala sasakyan. So, magugulat ka pa rin na bakit hindi tumunog or bakit hindi nag-notify. Medyo delikado yung part na yun. Or false negative naman. False negative meaning pwede siyang mag-notify sa'yo or mag-alarm kahit wala namang sasakyan. So, yun. Medyo may ano rin yung accuracy niya. But, I hope hindi tayo mag-realize sa mga ganitong klase technology. Kailangan maging aware pa rin tayo at alam pa rin natin yung paligid natin. No? Isa pang excited ako in the future is yung pwede mo nang i-record or pwede nyo nang ma-record yung mga sasakyan na dadaan sa paligid mo. Like, pwede niya ma-record kung gaano kabilis dumaan sa tabi mo yung sasakyan. Ma-record na rin siya sa head unit. Magagamit mo to especially kapag na-disgrasya ka or may sumagi sa'yo or nabangga ka. If you're going to combine it with the camera,
magiging parang ebidensya na rin siya kung gaano kabilis yung sasakyan sa'yo or gaano siya kalapit dumating sa'yo. Magiging magandang feature yon in the future kapag available na yun. Possible sa firmware update or something na gano'n. But alam ko sa panahon na to, dinidevelop pa lang din siya. Those are my thoughts pagdating sa radar taillight. Interesado ka ba or ano sa tingin mo pwedeng maging use niya para sa'yo? I believe in the future magbumura pa siya at madadami pa yung ganitong klase technology. Ito na yung ilaw or taillight ng mga bisikleta magiging normal or standard na lang in the future. Alright, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Comment down below kung may tanong kayo. Go vegan!